napapansin sa iyong mga kapaligiran. Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi nga masama ang pag-unlad, at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon'y naging itim. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Upang kung tayo'y pumanaw man sa sariwang hangin, sa langit natin matitikman. Mayroon lang akong hinihiling, sa aking pagpanaw sana ay tag-ulan. Gitara ko ay aking dadalhin, upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Ang mga batang ngayon lang isinilang, may hangin pa kayang matitikman? May mga puno pa kaya silang aakyatin? May mga ilog pa kayang lalanguyan? The Bible tells us in Romans chapter 8 that God causes all things to work together for the good of those who love Him and are called according to His purpose. Father God, we love You, and we believe that we are called according to Your purposes and plans. Use the circumstances of our lives for Your glory. All that I am, all that I have, I lay them down before You, oh Lord. All my regrets, all my acclaim, the joy and the pain, I'm making them Yours. And Lord, I offer my life to You, everything I've been through. Use it for Your glory, Lord. I offer my days to You, lifting my praise to You as a pleasing sacrifice. Lord, I offer You my life. Things in the past, things yet unseen, wishes and dreams that are yet to come true. All of my hopes, all of my plans, my heart and my hands are lifted to You. And Lord, I offer my life to You, everything I've been through. Use it for
nagkakaganyan, lumulutang nasasayang ang buhay mo, at ang ibinubulong ng iyong puso.